Hello, good evening everyone. Ayan, Ate Mike, where na you? Dito na me. Madilim ba, guys? Saglit muna, guys, at ako'y magpapailaw lang. Kasi madilim ako dito. Ayun, guys. Kuya Timarka, saan ka na? Guys, hindi pa ako nakatapos mag-support guys sa aking mga premier, guys. Pero, nagsusupport pa rin naman ako. Ay. Sos Mariosep. Ayan, welcome po sa aking friend, Micah Angelio Vlog. Kanina ka pati, nag-waiting. Ay, hindi naman. Nangalay lang talaga ako dito sa baba. Kamusta, te? Hello to everyone. I'm fine and beautiful. Charot. Wow, siya na all beautiful. Yeah. Alam mo, nalilito ako minsan dito sa camera ko. Kung saan ba ako? Dito. Andyan, dyan. Pero tiwit Ano lang, yan? dyan ka muna. Dyan Bakit? ka muna. Magdi-deposit lang ako. Sige. Ayan, katakawan kasi. O, diba? Pagkatapos kumain, magdideposito daw siya. Ayan. Ayan, may galang shout out kay Kuya Kai. Nandyan ka ba sa ilalim, Kuya? Ayan, guys.
Busy pa si host kasi nagsusupport pa ako guys ng ano guys, ng tawag ito, ng Premiere, hindi pa tapos. Sa kabila may isa pa, tapos sa kabila tatlo pa yata. Kasi kanina guys, nag-live ako. Ngayon nag-reconnecting. Kaya ayan, magla-live ako ulit. Hanggat wala pang mga katao-tao dito guys, mag-live ako ha. Kasi ano, mahina ang signal ko. Ayan, mega-love shoutout po sa aming Team Premier, Team Agapi. Ayan. Especially po sa mga admins and members. Ayun, mega-love shoutout to you 2800 Kai 1488.ph. Bakit kaya ganyan yung pangalan mo, kuya? 'Di ba? Hindi pa din makasupport ang aking isang phone. Gawa na ng wala pala akong harang, te. Ay, ang lamig. Lamig dito sa labas, guys. Never anymore. Oh, it was for you, for you, for you. Ayan, Kuya Kai, may love shoutout to you. Ayan, guys. Diyos mio, marimar ang lamig dito sa labas, guys. Pag sa loob naman ako, wala naman akong signal. Di, mag-ano muna ako dito kahit nasa labas. Ayun, nag-umpisa na, guys. Ayun, mega love shoutout to you, Mami Giles Bukidnon Vlog. Shoutout, Mami Tamsak. Salamat sa patamsak mo dyan, Mami Giles. Ayan, kamusta ka na, Mami Giles? Shoutout to all from Giles Bukidnon. Kamusta, Mami Giles? Saglit lang, Mami Giles, ha? Busy si host ng Premiere, Charot. Salamat sa iyong pasapating si Doc Jan, Mami Giles. Kamusta na ang Mami and Daddy's GC natin? I'm back. I'm back. Ayun. Yung problema ko kasi ngayon guys, ang aking net is mahina. Katulad kanina nag-live stream din ako kaso nag-reconnecting ako. Hindi pa yun kalahating oras guys ha. Okay lang ako, Mami. Ayan, buti naman at okay ka. Parang gumanda yata tayo, te ha. Te Maika. As always. Sana all, gumanda. So, Mexi. Joke lang yun, guys. Ganun talaga pag 2021 na. Diyan si Kuya Kai sa Hi, co-host Guapo. From Giles Bukidnon Vlog. Hi, kay Giles Bukidnon Vlog. Shout out, Miguel Love. Shout out sa'yo. Sa lahat na nandiyan sa baba, shout out sa inyo. Dalawa lang sila, dalawa lang. Dalawa lang ba kayo? O siya, sige na, pwede na kayo masigtulog. Good night. Visit ka? Patulogin mo? Alam mo, te, ang talaga ng live mo, biglang sumakit yung tiyan ko. Di mag-ano ka muna doon. Hindi, okay na ako. Parang, alam mo yung pag-akyat ko, sabi ko, bakit parang biglang sumakit yung tiyan ko? Nausog ba kita? Alam mo te, ano ka doon? Kita ka doon, no? Sa salamin. Ay, grabe ang pangbubula ni Giles Bukidnon Vlog. Sa host o co-host. Wow, siya na all, Mami Giles. Guwapa. Thank you. Salamat, Mami Giles. Thank you ng maraming. Gilis ka pa rin ba, Mami Giles? Pasensya ka na ha. Hindi na ako nakakapunta dyan. Mahina kasi ang aking net dito. Buti hindi ka nilalamig sa labas. Nilalamig nga, te. Kaya nga dinublo ko na yung damit ko, oh. Tapos yung kamay ko tinatago ko kasi malamig. Bakit dito parang hindi ko feel yung lamig? Pero pag nasa labas, malamig. Pero pag lumabas ako at naglalakad, pinagpapawisan pa rin ako. Siya na all pinapawisan. Malamig talaga, te.
Mainitin kasi ako eh. Parang otak ko lang, madalas mainitin. Ay, ganun. Ano ba pag-uusapan na ngayon natin, te? Ano Ano? ang wish mo ngayong 2021? Ano ang gusto mong baguhin sa iyong buhay? Oy, Q&A. Sana Sa all. buhay ko, hindi ko alam eh. Siguro more strong. At saka ano, yun lang. Yung wish ko lang naman is ano, yung mawala na yung pandemic, syempre. At saka, alam mo na, yung healthy yung family. At saka yung walang mararamdaman. At saka, especially, healthy yung sarili ko. Healthy yung katawan ko. Kasi alam mo naman. Hindi halata, te, na healthy ka. At saka, alam mo na, yung matuto na akong magseryoso sa buhay. Charot! Akala niyo kung Oh, saan ako seryoso, no? magsiseryoso na daw siya. Sana all seryoso. Ako, seryoso naman ako, grabe. Hindi seryoso naman ako, pero alam mo yung sa stage kasi natin, o humaba, di ba, isang question, ang dami-dami ng ano. Papahabain ko to. Habain mo, Sa te. stage kasi, yung parang alam mo yun, bigla mo na lang ma-realize na parang gusto ko na ng ganito. Yung parang alam mo yung bigla mo na lang masabi na gusto mo na yung yan, gusto mo ng, for example, gusto mo na ng pamilya, gusto mo na magkaanak, yung parang bigla mo na lang siyang hanapin sa sarili mo. Hindi na Unlike kaya dati, ng yung parang dati kasi, hindi ka naiinggit eh. Unlike dati na parang okay lang, nawala yan. Pero pag at this moment, parang alam mo yun, bigla mo na lang maiisip na, kailangan ko na pala nun. So, di ba? Kailangan mo, te. So, syempre, pag ginawa mo yun, sisimulan mo sa bagay na kung saan ka dapat magsimula, di ba? Yan yun. True, true. True, Oh, true. next questions. Mami, may pen ka na? Wala pa akong pen, mami. Hindi pa dumating yung pen ko. Hinihintay ko, waiting sa aking pen. Nakakainis na nga eh. Sana lahat inaantay. Mm. Oh. Tagal nga eh, ma'am. Ikaw, Mami Jels, dumating na ba yung pen mo? Nakatatlong request na nga ako eh. So, hinihintay ko na lang. Ewan ko, magpang-apat pa talaga ako dito. Yung kinakatakot ko, babawiin ni Lolo sa akin yung harang ko. Yun, ang kinakatakot ko. Pag nabawi, di, walay na. Tapos, ang maliligayang Kaya, araw ni Competente Vlog. kumpara sa inyo, para sa inyo, yun yun. Tama. Alam nyo, sa pansin nyo ako, wala. Yung sa account ko, bahala na. Parang, hindi pa time. Parang, hindi pa time para harapin ko yan. O, pwede pa naman mag-uumpisa ng ano eh. Kaso, panibago na naman, ti. Nakakaano na kaya na Hindi. no? Alam mo si Ang Malones alam, wala na pen sa mami. Hala, bakit? Dahil sa pen? Hala, Timayka. hindi ang Paano alam ko yun? kasi niyan, pag nawalan ka, parang i-reapply mo lang ulit. Ganon? True ba, Oo, Mami Jan? Eh, paano parang yun? ganon. Bakit nawala yung harang niya? Dahil ba sa pen? Dahil sa pen, no? Mami Malamang, Jals? Ako din, yun ang kinakatakot ko ngayon. Pag within in 1 month, hindi pa talaga dumating yung pen ko, talagang tawag nito. Kukunin na rin tanggapin mo yung na harang. tatanggapin mo na yung katotohanan na hindi talaga para sa iyo ang YouTube Oo, industry. yun na lang talaga ang hinihintay ko. At least, Kaya, di ba, you do your best. Ginawa mo yung friend. best mo, hindi pa rin para sa'yo, it's okay, di ba? Marami Oh, pa namang opportunities, hindi lang naman ito yung dapat mong pagtuunan ng pansin. naku, baka malaglag ako sa aking live stream ha. Bakit? Kaya guys ha, sa mga nandyan, kung talagang mag-ano kayo, sa akin kasi na-late kasi eh, na-late hindi ko kasi na ano, na kailangan pala tatlong request. Ngayon nahuli yung pangatlong request ko, dapat noon pa ako nag-request, nakakainis. Kaya nga, nung nilaglagan kita ng $10 nun, dapat nag-request ka na. Nakalimutan ko din ti, wala na rin sa sarili ko. Unang salang mo pa lang na may pin ka na, nilaglagan kita nun ng $10, di ba? Mm. Sana makuha mo para hindi mo masayang lahat ng mga effort mo.
Kaya nga, hinintay ko kasi talaga dumating yung pin ko sa Pinas. Pero hindi talaga siya dumating. At saka Tapos, sana ibigay na ni Lolo yung pin para naman hindi masayang yung mga dollars na nilaglag ko. kaya nga, kakainis din eh. Alam mo ba, sa daming vlogger din doon sa amin, dalawa lang daw yung dumating na Google Pin doon. Dalawa lang Galing. sabi ng ano ko, ng brother-in-law ko. Kasi siya yung taga ano doon eh. Ay, naku I-try te. mo So, hanap ulit. hindi, isa lang naman yung post office doon. Saan mo pa hahanapin yun, baliw? Hindi, Ito na malay lang mo, talaga ipatingnan mo magpatrol. ulit, baka nandun na. Di ba? Kakatingin na nga lang yung tiita. Tsaka, nagsabi na din yung taga doon na pag nandun na daw, talagang ihahatid nila. Kasi kilala na nga, kasi pabalik-balik na nga yung ano ko doon, bayaw ko. Tama ba, bayaw, no? Oo, bayaw. Lalaki. Pag babae, hipag. Oo. Okay. So, anong pinagkakaabalahan mo dyan ngayon, Micah and Julio Vlog? Wala. Kumain, matulog. Yun lang. Sana all. Dito, Manood. dito sa akin naman, te, wala nga masyado trabaho din naman. May trabaho lang pag yung papalulutuin ka, ganun, ganyan. Kasi, mas ano sila, minsan, ano, umaalis din sila, gumagala. Ayun, pag may bisita, di ano. Pero pag wala, okay lang naman. Kaso, ang mahirap dito is ang aking net. Lalo na pag maraming tao dito, guys. Hirap ng Reconnecting na internet. mahirap. Ayan, may nag-share sa akin 3 million Wala, viewers in umuulan the sa ano. Umuulan sa Saan? Masjid Al-Haram. Oh, sa may Makkah. Hmm. Imagine mo Buti, umuulan pero ang dami pa rin nagsasala. syempre, ganyan talaga. Kahit bumubuhos yung ulan. Oh, ang lakas ng ulan doon. Blessing kasi sa kanila dito yung ulan eh, no, di ba? Mga alaga ko, pag talagang umuulan, lumalabas sila dito. Ang kinakatakutan ko lang, baka madula sila. Hindi, baka ka magkasakit kasi unang ulan yun sa taon. Kaya ang dami nagkakasakit dito eh. Parang wala naman sa kanila pag umuulan. Maano pa nga sila eh. Samantala sa atin, pag umuulan, takot na tayo. Kasi baka mamaya biglang may... Shout out to you, Dina Channel, Tamsak host. Hello sa dalawa host. Ayan. Mega love shout out sa'yo. O, nasana yung Q&A mo? Ba't ang photo hanggang isang tanong lang? Ano ba bang itatanong ko sa'yo? Di mo pa nasagot mo na ba yun? Ano sagot ko na yun? Grabe kang haba-haba nga ng sinagot ko. Ano? It's me. I'm ready to answer all your questions. Basta yung kanais-nais lang. Nag-iisip pa nga ako eh. Parang wala akong maisip eh. Pag uwi mo ng Pilipinas, ano ang unang-una mong kakainin? Itlog ng asawa ko. Misit ka. Naku, parang may asawa na daw siya. Saan yung asawa mo? Siyempre sa mga panahon na yun, mag-aasawa na ako noon. Sigurado ka kainin mo ha. Talagang lunukin mo. Pag hindi mo nalunok, naku, tingnan ko lang. Ay, hindi. Gagawin kong scramble egg. Gawin yung scramble egg. Joke lang. Gawin mo na lang yung tawag nito. Ayan. Thank you so much sa iyo, Daniel. Ano, Unang te? mga kainin, wala kasi. Mahilig din naman ako magluto dito ng mga ano eh. Pero may gusto kong puntahan, yung kainan. Pero gusto ko, family kami doon, hindi lang ako. Sige. Yung magluluto ng mga crabs. Pag-uwi mo, saang lugar ang gustong-gusto mong unang puntahan at bakit? Siyempre, lugar ng magiging asawa guys, ko. wala akong inaano, biglaan lang talaga yung Q&A namin. Dapat pala yung tinitle ko Q&A. Sabi ko kwentuhan with Pwede mo Micah naman and Julie. i-edit
Ay, oo pala, no. Sige, sige, sige. Mamaya edit ko. Ano, tawag dito. Siyempre, unang-unang lugar ng asawa ko. Lugar na magiging asawa ko, gano'n. Oo. Hmm. Siyempre, yun yung una kong pupuntahan. Siyempre, di ba, pagka... Tapos ano, gusto ko, pangarap ko kasi talaga makapunta ng Baguio. At Yun, isa bakit? sa mga dream. At bakit? Bakit? Wala lang. Dahil pangarap ko lang siya, ganun. Mangarap ka. Ganun ba, Ano lang te? siya, kung sa baga, isa lang siya sa mga nandun sa goal ko na sana makarating ako sa lugar na to. Yung parang ganun ba? Hindi ka pa ba nakapunta sa Baguio? Ay, Hindi huwag ka pa. nang pumunta dito. Ang lamig doon. Okay lang. Para lumabig yung utak ko. Ay, ganun. Oh. So, next question, please. Sabi Ang ganun. bilis-bilis mo naman mag-answer. Pwede bang Yan ang gagawin dahan-dahan? ko. Saglit lang. May binibidyo akong Bro, ipapasa ko to eh. Mag-send daw kayo ng itatanong kay Ate Noemi para may maitanong daw siya kasi nabablanko na raw siya. Oo, totoo. Nagbablanko na talaga ako, guys. Kuya Kai, beke naman. Kuya Kai. Busy si Kuya Kai. Calling. Are you still there? Biglang nag-PM, no? Are you still there? Busy ako, te. Gaganyan si Kuya, tingnan mo. Busy Nandiyan ako, pa ba te. ako? Pustahan tayo, gaganyan si Kuya Kai. Busy ako, te. Ay, ito na lang, te. Next. Ano? Saang lugar yung pinakagusto mo? Asia man siya o kahit saan. Saang lugar ang gusto mo Pinakagusto at ko? saang lugar ang pinakagusto mo at bakit? Hindi sa atin sa Pinas, sa ibang lugar. Ganon. Pinakagusto ko? Wala, hindi ko alam. Wala. Hindi mo alam? Oo, kasi Ano alam yun? mo ano, hindi naman kasi ako nangangarap na, uy, O hindi parang ako kahit sa nangangarap. pangarap lang dati. Ay, wala palang jacket to si Dina Channel. Sorry, Dina, ha? Hindi, Ala, wala dapat din pala. talaga akong ano, actually yung katulad, for example, yung pagpunta ko dito sa Saudi, parang biglaan lang siya. Yung sa ibang bansa naman, wala rin akong pinangarap na lugar na puntahan. Ay, Kung ganun. maka, oo, kung makakarating man siguro ako sa ano, sa part ng US, ganun, mga Europe. Pero hindi yung sabihin mo talagang gusto ko, pangarap ko, hindi. Pero I never force myself naman to ano, para makapunta sa ganyan. Parang ano lang, wala lang. Kung makakarating ako, di ba? Kung ano kung ipagkaloob sa akin na makarating ako doon at kapalaran ko talaga makarating doon, hindi nakarating ako doon. Pero what I mean is papangarapin ko, no? Hindi ko siya pinangarap kasi parang nasa isip ko na ito na yung last na bansang pupuntahan ko at uwi na ako sa bansa natin. Alam mo yun, to settle down. Ganun. So if ever man siguro na dumating yung point na dumating yung panahon na ano May na nakikita ba ako? Hindi. yes, nakikita ka. Kung dumating na siguro yung point na one day I need to travel again, to work abroad, ganon. So maybe I plan to ano, parang mga part lang ng mga Middle East lang din. Kasi ganon, yung parang doon na ako nasanay eh. Parang ganon. Yun kasi yung unang bansa na puntahan ko, parang doon ako nasanay. Sana all sa US. Pero kung may opportunity naman sa ibang lugar, why not, 'di ba? Kung mas malaki naman yung income. Oo. Kasi nagpunta naman ako dito sa abroad. Hindi naman hindi dahil sa gusto kong magliwaliw or gusto ko ng happiness, kundi dahil gusto ko naman mag-work. So if may opportunity ako to work other country, ganun, different country, so why not? Why not peanut? Next question.
O, ayan na, malapit ka nang mawala, malapit ka Saglit nang lang, mahulog, te. malapit ka nang malaglag. Talaga? Yeah. Nagre-reconnecting na ako, te. Hindi, nawala ka lang kanina. Ilan yung viewers natin? Isa. Ako Ano ba lang yung yata ano ko yan, eh. dito? Yan pala yung ano ko dyan. Profile. And then, ililipat ko na naman tong cellphone na to sa isang cellphone ko siguro. Bakit? Andyan pa ba ako, te? Yes. Hala, nagre-reconnecting ako, te. Ako lang yata, eh. Ay, oo, si Kuya Kai lang. Kasi nasa harang pala ako, Kuya Kai, oh. Nasa harang ako. Kaya wala pa ako dyan. Ang lamig, te. Mm. Oh, kay ganda. Ano ang gusto mo sa isang lalaki? Sa Gusto ko? magiging asawa mo, ano ang gusto mo sa kanya? Ano ang gusto Ako na mo? siguro yung ano. Ayusin mo, te. Ang pagsasagot. Andyan siya, te. Hindi. Te, andyan To be siya. honest. Tawa. No, I'm honest naman. I'm honest naman to Kiniwa naman. Diba? Hindi naman ako ano. Oh, sige, sige. To be honest, Go ako ahead, yung te. siguro yung taong mahirap pumili at mahirap mahalin. Parang ganun. Hindi ako perfectong tao. Kasi Nobody's gusto perfect naman po. ko yung ako yung nasusunod. Alam mo yun? Eh, grabe siya. Unfair. That's O, di ba? unfair. Nagtanong ka That's sa akin. unfair. Nagtanong ka sa akin. Walang kuminto. Nagtanong ka lang. Q&A to, sasagutin ko lang yung tanong mo. Sige, sige, sige. Manahimik Sige. ka. Wisit, pinatahimik yung Hindi. host. Gusto ko sa isang lalaki yung tipong, hindi ko naman sinabi na pag galit ako, wag mo akong sagot-sagutin kasi mas damo na nabubwisit ako. Hindi ko naman sinabing ganun. Siyempre may karapatan ka naman sumagot, pero wag naman yung tipong parang bungangang babae ka na. Ayaw ko kasi ng ganun. Aray, talagang. O hindi naman siya gano'n, hindi siya ganyan, hindi naman siya gano'n. Although nag-aaway naman kami, pero hindi naman yung sabihin mo na nagsasagutan, pero natututo na rin naman siya eh. Kasi ako nga sabi ko sa'yo, I'm honest naman. If I want you to change, kung gusto mo magbago or ano, sinasabi ko naman yung mga ayaw ko. Okay. Diba? Kasi yun naman dapat Oh. ang kailangan natin. Sabihin natin sa partner natin kung anong ayaw natin, hindi yung tipong hahanapin na lang natin sa iba yung gusto natin. Oo naman. Dapat naman kasi sa isang relasyon. Oo, Di ba? kumbaga bigyan natin ng pagkakataong baguhin nila yung sarili nila kasi wala nga kasing perfecto. Parang na-realize ko lang din yun na hindi naman pwedeng sabihin natin na tayo perfect tayo, 'di ba, always. Parang ako din naman, I'm trying my best din naman to change my attitude, ganun. Kasi alam ko naman sa sarili ko na mahirap talaga akong pakisamahan sa lahat ng sa lahat. Ako na time mahirap pakisamahan, although mabait akong tao, kaso nga lang pagdating kasi it comes of relationship, maano ako eh, masyado akong strikto. Tsaka masyado akong dami kong demand, parang ang dami kong ano na gusto ko ganito ka, gusto ko ganyan ka, din hanggang sa malaman ko na lang, ma-realize ko na lang na bakit ako nagde-demand na ganyan? Ako ba sa sarili ko, ganito ba ako? Yung parang alam mo yun. Parang ganun. So, yun. Ang gusto ko lang yung mabait, seryoso, tsaka yung hindi manloloko, yung hindi sinungaling. Kasi allergy ako sa sinungaling kasi sinungaling na nga ako, sinungaling pa yung partner ko. So, pareha kami sinungaling. Di ba? Parang, ayaw naman ang ganun. So, ibig sabihin pala, nagsisinungaling ka. Alam mo, te, nagsisinungaling ako for the better purpose. Hindi naman sa sinungaling na dahil sinungaling ka talaga. Kung sa baga, nagsisinungaling naman siguro ako to keep hindi pala, to keep my relationship to him. Parang ganun. Okay. Hindi naman dahil sa, pero inaamin ko din naman sa kanya. Kaso nga lang, hindi agad-agad. Kung sa baga,
Hindi yung talagang ura mismo sasabihin ko. Parang, Yung parang ayusin mo muna bago mo sa kanya oo, ipaalam. ganun ako eh. Okay. Ganun yung utak ko. Yung parang, alam mo yung mindset ko na gusto ko muna fix na or gusto ko muna yung hindi yung nasa trouble tapos nadadamay ko siya. Yung parang ganun. Iba yung At least may mindset ko eh. Oh, pero hindi naman yung sabihin mo na wala akong planong sabihin or what. Hindi naman ganun. Siyempre, 'di ba, alam mo naman na naging magulo yung situation ng buhay ko lately. So parang alam mo yun, I was trying to fix naman. Pero alam mo yun, yun nga, yung Pero gusto at ko lang least yung nasa-fix naman siya, di ba? oo, gusto ko lang talaga sa tao din yung understanding kasi magulo na yung buhay ko. So ayaw ko naman na hindi mo ako naintindihan. Ayaw ko naman na yung tipong magulo na nga yung buhay ko, paguguluhin mo pa lalo, yung parang gano'n. So parang Pero pwede naman pag talagang hindi siya talaga ma-fix, marami namang glue dyan o rugby, pwede i-fix talaga yun, o langhiya scotch ka, tape, langhiya ka, o packing tape, o di ba? baliw. Mapi-fix talaga yun, o di ba? Sa Na-fix ayaw ko ko nga sa alam mo yung pinakayaw cabinet ko ng sa amo ko. alam mo pinakayaw ko sa lahat ng tao yung mabisyo. Mabisyo. Parang hindi naman siya nagbibisyo yata, te. Hindi ayaw ko sa taong hindi ayaw ko Kilalang sa taong kilala ko mabisyo. din. Ayaw ko sa taong mabisyo, bakit kamo? Meron na kasi akong meron na akong phobia sa mga ganyang klaseng relationship. So ayaw ko nang Oo. bumalik doon. Pag once na nakikita ko yung past ko sa presence ko, ay di bali na maging single ako for life. Ay, ganon. Kaysa naman mag-sacrifice na naman ako ng panibagong dagok ng buhay ko. Oo, alam mo yun, always ko rin yung sinasabi sa lahat naman ng mga nagiging karelasyon ko. Hindi lang naman sa kanya, sa lahat ng mga dumaan sa buhay ko before. Lagi kong sinasabi na if yung relationship hindi na healthy, if lagi na lang kayo mag-aaway, it's better to let go. Ganun yun, kaysa pareha kayong dalawang Tumpak, matutoxic. tumpak. Yun talaga yung pinaka-the best, hindi dahil sa masaktan ka or makasakit ka ng tao, no. Don't think about that. Mas maigi pa yung mawala sa'yo yung isang taong palagi kang nananakit sa'yo kaysa mag-stay ka dun sa tao na alam mo namang wala namang sinukling pagmamahal Kaya sa'yo kundi puro lang nagre-reconnecting ako. pain, 'di ba? Bakit ako Yung ganun yun nagre-reconnecting? eh. Iba, ikaw nagre-reconnecting ka malamang mahina yung signal mo. Tapos, Ay, yun na nga, dapat mas hindi ano ako pa rin kasi, malaglag. pero dapat kasi sa relationship, Mm. napag-uusapan mo na hindi yung tipong, ay ganito kasi siya, ayaw ko na. No, give him a chance. Kung sabaga, bigyan nyo yung sarili nyo na Oo naman. ayusin. Bigyan nyo yung sarili nyo na pakiramdaman kung okay pa ba or pwede pa ba. Hayaan nyo na mismong puso nyo yung sumuko sa isa't isa. Yung tipong masabi nyo na sa sarili nyo na, or hindi lang sa sarili nyo, kundi kusa nyo na maramdaman na, uy, hindi na pala to okay. Sabaga wala na pala akong feelings. Parang ganun. Hayaan nyo kasi pag once na ipilit nyo mag-let go sa isang tao, dumadating sa punto na magsisisi kayo kasi bakit ako nag-let go? Na alam ko naman may nararamdaman pa akong pagmamahal. Diba? 'Di ba sa isang relasyon kailangan talaga ng tawag nito, bigyan ng chance, 'di ba? Kung may Oo. pagkakamali man din yung isa, 'di ba? Oo naman, Tsaka lahat hindi yan naman may tayo sa chances. Panginoon na para Alam mo, pag nagkamali lang yung natin, partner, hindi na talaga tayo magbibigay ng chance, 'di ba? kahit man Yung alam iba mo, kasi kahit malaki man o maliit na pagkakamali sa isang partner mo, you need to give a chance. Kasi alam mo kung bakit, lahat naman ng tao may pagbabago. Kung ikaw mag-give up ka kaagad sa isang bagay, walang mangyayari sa'yo kasi wala naman talagang perfectong tao. Bakit? Pag nag-give up ka ba dyan, pag yung matatagpuan mo ba, for example na lang, manluloko yung natagpuan mo ngayon, yung matatagpuan mo ba at the next, seryoso na ba yun sa'yo? Nakakasigurado ka ba na seryoso na yun sa'yo? tama. Di ba? At least, binigyan mo ng chance. So, kung ulitin siguro niya mga 6 na beses, tama na. Huwag ka ng tanga. Di Oo, ba? tama na yun kung talagang ilang Oo. chance Oo, na ganun binigay mo yun. sa kanya tapos Oo, ganun yun. Alam mo, pwede mong bigyan ng pagkakataon na magbago, pero huwag kang magpakatanga. Huwag mong sabihin na, ay, okay lang yan kasi mahal ko, patatawarin ko. No, hindi ganun yun sa relasyon. Basta ako lang, gusto ko lang sa isang lalaki talaga, yung understanding. Yung tipong, hindi ako naghahangad ng yaman, hindi ako naghahangad ng kahit na anong siguro sapat na sa akin yung mabuhay lang ako, may tirahan ako, ganun. Hindi ako naghahangad ng bonggang-bonggang buhay in the future, hindi.
Basta gusto ko yung taong maintindihan ako. Tsaka syempre, yung taong pinaglalaban ako, yung alam kong pinaglalaban ako kasi kalaban-laban ako. Charot. Hmm, naghugot pa. Hindi. Siyempre, maganda rin naman kasi talaga yung taong pinaglalaban ka kasi pag panahong ikaw yung mahina, hindi pwedeng ikaw lang yung lumalaban. Sa relasyon, hindi pwedeng ikaw lang yung laging lumalaban. Kailangan parehas kayong dalawa kasi pag ikaw Oo, lang kaya at nga dapat ikaw, alam mo, pag ikaw lang at ikaw ang lumalaban sa isang relationship, believe me, hindi yan mabubuo. Darating at darating ang panahon, masisira din yan. Kasi bakit kamo? Pag may problema kayong dalawa, ikaw lang yung mag-isang nagfi-fix. Pag may problema kayong dalawa, ni wala ka man lang makitang kahit man lang kunti na pinaglaban ka ng partner mo. Di ba? Yun Mm. yun. Dapat pag-usapan nyo yung mga ganyang bagay, pagkwentuhan nyo, pag ganun. Pag wala talaga din. Pero wag naman yung sabihin mong isang mali, ayaw mo na. No, pag-usapan nyo muna. Parang ako, inahayaan ko na yung puso ko yung sumusuko. Pero hanggat may pagkakataong i-fix ko, fix ko. Pero pag alam ko sarili ko na 100% na ayaw ko na, at 100% na talagang, alam mo yun, yung hindi na healthy yung relationship nyo, ay mas okay na sa akin masaktan kaysa naman magtiis ako sa ganun. Na paulit-ulit na lang nangyayari. So, Ganun. wala na yata akong maiinti. Ano ba naman yun? Ang unti lang ng tanong mo. Sa mga viewers ko. Saan ba yung napunta yung mga viewers ko? Siguro mga tulog na sila. Kasi unang-una sa lahat, gabi na. Okay, ito. Kung ano ang gusto mong itawag sa iyong mapapangasawa? Kung ano yung tawagan namin, recent, ganun. Alam mo kasi, Ay, wala ganun. naman, hindi naman niya nakabase ang pagmamahal ng isang tao, hindi nakabase sa call sign niyo. Either love, mahal, honey, whatever you want to call him, hindi yan nakabase sa kung ano yung call sign ninyo. Nakabase yan sa totoong Oo nararamdaman nga, niyo. kaya nga tinatanong kita kung ano ang gusto mo talagang itawag ba. Kung ano yung Ganon. nakasanayan kong tinatawag ko sa kanya, yun na yun. Okay. Hmm. Puro sa kanya yung tanong ko Ano ba to pinag-isipan natin? Malay ko Hindi sa'yo. namin to pinag-isipan kaya talagang nag-Q&A lang kami ngayon. Hmm. Ano ang favorite color mo, te? What is your favorite color? I have 2 favorite color. But What is that? At hindi na ako kakain. Tubig na lang akin at saka yung mainit. Magtsatsaa kasi ako. Ano to? Sana all diet. Kunin ko na. Hindi okay lang. Nagda-diet ako guys. Sige lang. Ay, yung ano ko. Cup. Salamat. Mainit na tubig ko. Like the way you look away when you pretend not to care. Ano tawag Kanta ka mo, te. Te, kanta ka. Ano ba yung tanong mo? Yung tanong mo muna, ano ba yung favorite color ko? What is your favorite color? I have 2 favorite What is your favorite color? Nabubulan ako. I have 2 favorite color. Number 1 is blue. Blue. Talagang blue. Nasa puso So, ipapaban ko natin yan dito yung blue. No. Kuya Kai, ipapaban natin yung blue, Oh. Yung pangalawa? Yung pangalawa naman, colorful color. Colorful color. Yung parang masyado siya makukulay. Lahat ng makukulay, yun na yung pangalawa. Parang rainbow, ganun. Oo, rainbow. Because I'm rainbow. Nakadepende yun sa personality ko. Yung kulay na gusto ko. Doon mo makikita yung personality ng isang tao. Kasi 50-50 din yung buhay ko Kasi 50-50 din yung kulay na gusto ko. Hindi mahilig kasi ako sa mga like red, ganon. Second talaga na gusto kong kulay is apple green. Yan. Maganda naman siya kasi maputi ka kasi. Kaya ayan. Nababagay gusto ko yung apple green. Kahit sa bahay, pangarap ko yun na hindi naman pangarap, pero gusto ko yung kulay na apple green ang ipipintura sa bahay like that. Tapos gusto ko rin yung kung friend mo talaga si host,
kung friend mo talaga si host, ano ang favorite kulay ni host? I don't know actually. Nakakaano ka talaga, te. I Kuya never kayo, asked you about the color your favorite. Ano ba favorite mabahala ka color dyan. mo? Ala, si Kuya Kay siguro alam yan. I-type mo nga dyan, Kuya Kay, ang favorite kulay ko, Kuya. What is Guys, your hindi favorite talaga color? kami friend ni host. Ani Ano bang co-host. gusto mo yung Hindi niya mga alam yung kulay na mga favorite ko. brown, mga darkest color? Alam ko yun yung mga gusto mo, yung mga darkest color. Ayan na nga, suot-suot ko na nga siya, ti, oh. Pero hindi talaga totally na ganito ka-brown. Ayoko ganito ka-brown. Gusto ko parang touch of Kaya nga, tan, yung parang gano'n. alam mo, wala ka naman sinasabing favorite color mo talaga na talagang yun yung pinupoint out mo. Ang alam ko lang kasi na favorite color mo is yung mga darkest color. Like brown, tapos yung mga, basta yung mga dark, ayaw mo ng mga makikintabang kulay. Di ba? Oo. Kasi Oh, ano, hindi ako, oh. magkaiba nga tayo eh, pero wala kang sinabi sa akin na specific na kung talagang ito yung gusto ko, ganun. Di ko rin alam, yung ayaw mo lang na kulay, alam ko. Yung ayaw ko na kulay. Okay, so ano yung ayaw ko na kulay? Te. Ayaw mo ng blue. Ayaw mo ng, basta ayaw mo ng mga, Hindi ko naman ayaw yung blue. Hindi mali ka, te. Hindi. I-type mo nga dyan, Kuya, kayo, ano yung pinaka-ayaw ko na kulay. ayaw mo ng Yung blue, orange. okay pa yan. Kasi yung blue, okay. Oh, di ba? Alright. Kaya nga sabi ko sa'yo, ayaw mo na matitingkad kasi naalala ko yan, the first na tinanong kita, anong bagang gusto mo? Sabi ko, di ba? Pinakita ko sa'yo na may mga ganito ang kulay ng bag, what the color you want. Okay. So, About na-choose ko sa na lang. bag pala to. Yung kapatid ko, nagpa-games kami sa Messenger, tapos sabi niya, yun na lang, sabi ko, ano kaya yung ipapag-games ko na para ibigay ko sa kanila pag may nanalo. Sabi nila, yun na lang yung bag, te. Sabi ganun sa akin. Sabi ko, ha? Hindi ko ibibigay yun, no? Niregalo ngayon ng friend ko sa akin, tapos ibibigay ko sa inyo. Kaloka kayo, ha? Natawa talaga sila sa akin. Sabay ganun, bag na lang, no? Hindi ko naman ayaw ko talaga yung kulay orange talaga, guys. Kasi siyempre, pag maitim ka talaga, tapos mag-orange ka pa ng damit, ano na lang yung kulay mo doon. Pero Alam yung mo, sinasabi na orange naman na fruits, gusto ko naman yun. Yung kulay lang talaga. Ayoko sa damit. Oo. Alam ko kasi talaga, ang ayaw niya sa kulay is yung orange kasi nung pinakita ko sa kanya yung bag ko na Prada, na orange yung kulay. Sabi ko, te, gusto mo to? Prada yung guys. Alam niyo ba ano yung Prada na quality ng Prada? My gosh. Ayaw niya kasi kulay orange. Yan guys ha, alam nyo na ha, kahit anong kamahal pa yun na bag, basta ayoko ng kulay, ayoko talaga yun. Ayaw niya. Kaya yun yung binigay ko sa kanya yung Louis Vuitton kasi yun lang yung na-choose ko. Diba? Ano na naman, te? Kakain mo lang, te? Kumain ka na naman, te? Nagutom ka na naman, te. Nagutom ako kakadaldal. Hindi, ano to, panghimagas? Ano yan? Sarap? Buti pa dyan may panghimagas. Pudding. Pudding. Oo. Masarap din yun, te. Pudding. Saka nagtsaa ako kasi nga, kumain ako kanina. So gusto ko kasi na malinis yung, alam mo na, Oo. always ako nagtsatsaa. Ako magsatsaa din ako maya-maya. Tataya ako magsatsaa. Di sige, kausapin mo muna sila, te, ha? Magtitimpla lang ako, mag-iinit muna ako. Ay, ito, may kwento pala ako, te, kanina. Habang nag-iinit ako ng tubig, te, sa heater, alam mo ba, te, nahawakan ko na siya, te. Hindi ko alam, bakit ko pa siya napitiwan, yung heater. Di ba may hawakan yun? Nabitiwan ko talaga, te. Buti talaga, te. Talagang ang bilis ko ding pinalayo yung mga paa ko. Hindi sana, naanuhan yun ng mainit na tubig. Mainit pa naman yun. Tapos sayang, ako kasi, ay buwisit ka. Ako kasi, te, pag nag-iinit ako ng tubig sa heater, te, yung talagang tamang-tama lang sa isang baso. Ganun ako pag nag-init ang tubig. Sayang, Hindi yung baba sana yun. Talagang gusto mo talaga, te, no? Papiktusan kita kahit 280. Eh, gusto ko kasi yung pag tumawag ka, sabi mo, te, ang sakit ng paa ko. Napasok ako. Ano may sasagot ko sa'yo? O, sinong tanga? Ganyan ba? Ganyan ba ako magsabi? Ang sakit ng ulo ko.
Ganyan ba ako sabi? Alam niyo talaga, alam mo talaga te, talagang malalaman mo talaga kung may ano yung masakit sa akin kasi talagang sa boses ko pa lang malalaman mo, 'di ba? Alam ko na. Ate, masakit yung ulo ko. Kaya pag Pero susunod in na daw fairness, mag-live ang ganda ng hijab mo, eh. te. I like Ay, it. thank you. Hoy, may kwento ako dito. Gusto niyo ba ikikwento ko? Ito na ha. Oo na. Bumili ako ng mga hijab kasi nga guys, ito ha. Dahil nga sa Muslima ako at mag-isang taon na akong Muslim, 'di Wala ba? pa nga, natatawa na ako, ha? Ito ha, kwento ko sa inyo. Nangongolekta ako ng damit ngayon na syempre pinapalitan ko yung mga damit ko kasi yung mga old na mga damit ko, gusto ko na siyang alisin. Gusto ko na yung bago. Kung ano ako ngayon, yun na yung mga damit ko. Namili ako ng hijab. Ito na yun. Marami to, 12 pieces to guys, binili ko. Alam mo bang worth nito is 560 lahat-lahat ng pinamili ko. 560 real. Imaginein mo yun na. Wala yun sa akin. Noong una, excited ako. Wow, ang dami ko ng hijab. Binuksan ko siya, isa-isa, dun sa may ano. Tuwan-tuwa ako. Tapos Pinukti ko. pinost mo pa, te. Minayday ko pa yun na ay, mayroon na akong maraming hijab. Oh, Guys, nakita ito ko nga, na. nakita ko. Putik. Excited akong gamitin kasi ang ganda. Kasi syempre maputi ako, bagay sa akin yung mga makukulay na dami, mga makukulay na hijab, ganun. Guys, yung nilabhan Oo. ko. Kung ano, ka-excited ko ro natanggap ko yung hijab ko, ganun naman ako ka-disappointed, giatay. Na-disappoint ako guys kasi kumukulay yung mga hijab na Guys, to. yung ano guys, yung mga tawag nito, yung tubig biglang nagkakulay. Alam mo yun, pag kulay blue, tapos pag itong kulay na pink, nagkukulay pink din siya, para siya may food coloring talaga dun sa tubig. Kaya na-disappoint ako guys. Diyos Kaya sabi ko, mio. bibili na lang talaga ako sa online yung mga original na talaga na hijab kasi naiinis ako. Ayaw ko, alam nyo guys, pinaka-hate ko sa lahat ng damit. Alam mo, hindi, I'm not being social or whatever. Alam mo, sumusuot ako ng mga damit na mga mumurahin, sumusuot ako ng mga damit na galing sa ukay-ukay, mga ganyan-ganyan, or kahit saan man yan, basta maganda pa at bagay sa akin, sinusuot ko yan. Pero guys, wag nyo lang akong pasuotin ng damit na kumukulay. Allergy ako dyan. At as in, hindi yan tatagal sa akin. Pamimigay ko lang yan. Ayaw ko talaga. Kasi ayaw ko sa lahat. Yung damit ko, nakukulayan. Tapos makikita ko yung ibang damit ko, nagkanda buhol-buhol na kasi hindi ako maingat sa paglalaba. Kaya ayaw ko ng kumukulay. Hindi ako maingat. So mamaya, makita ko na lang lahat ng Oo. damit ko, nag-rainbow-rainbow na. Nag-rainbow na. Yun yung ayaw ko. Kaya yun yung reason ko. Hindi dahil sa gusto kong bumili ng mamahaling damit. No, marami namang mumurahing damit na ano. Kaya alam nyo, lahat ng halos ng damit ko, hindi masano, hindi ko kinakahiya. Halos karamihan ng damit ko, although mga branded yung ibang damit. Kaso nga lang galing yun sa ano, galing yun sa ukay-ukay. Oh, pag hindi ko afford bumili ng mamahaling galing ng brand new, so doon ako sa ukay-ukay pumunta, at least alam ko na hindi yun Ako kumukulay. naman, kahit ako, okay na naman sa ukay-ukay. Tapos yung mga damit ng Bangladesh, yung damit kasi ng Bangladesh guys, madalang doon, ay karamihan pala ng mga damit nila hindi na kulay, hindi na kupas. Ganun. Pag mga mumurahin kasi, lalo na pag made in, ano ba yun, ayaw ko na magbanggit ng mga ano doon kasi may mga Oo, may wag ka mga na tao magbanggit dito. eh. Alam mo yung mga ano, meron mga made ng ano na talagang kumukupas katulad nito. Galing to sa mga ano, mga mababahong kilikili. Oh, alam nyo Visit na ka, te. yun. Yung lugar na maraming sibuyas. Yung may lugar doon na yung pagkain nila maraming turmeric. Talagang dinatalye, guys. Kagit lang, guys, amin nire-replyan lang ako. Kasi dito ako Pero nag... te, wait lang, pwede ba akong bumaba? Tapos iko-connect kita doon sa isang phone. Okay, Kukunin okay, ko lang. te. No problem. Kasi 9% Okay. na lang tong phone na to, nalubat na naman. So, magbababa ako ng ano, magbababa ako ng bahay, ng hagdan ulit. Oo, magbaba ka ng hagdan. Okay, sige, sige, bumaba ka. Diyos mio, guys, ang ano dito, guys, ang lamig. Sa labas.
Pero walang magagawa eh. Dito ako nag-ALS eh. Bakit kapag nakikita ka, natutunaw ako? Bakit kapag nandito ka, nababaliw? Saglit guys, mag-iinit muna ako ng heater. Pero before that, magbababa muna ako ng hagdan. Kasi, aakyat ang aking friend. Ayan natin yung ano tiha, nagbaba na ako dyan. Pati ng ilong ko guys. Nababaliw sa tuwang. Ang puso ko. Sa isang sulyap mo. Ayan guys, sa mga nandyan sa babagay, I have a premiere tomorrow guys, 7 p.m. 7:15 p.m. Pinas time. Ayan, sana makapunta kayo. Ay, pinaghihintay kita, te. Sorry, te, sa paghihintay. May nireplyan lang ako. Alam mo, pwede lang manipa ng host. Sinipa ko na yung host dito. Wag naman, te, maawa ka. Saglit mo na, te, kasi parang nalalamig na talaga ako, te. Mag-iinit na ako ng tubig. Diyan lang naman, oh. Bills lang naman. Kausapin mo na ang aking mga viewers. Kantahan mo muna sila, te. Tamang-tama yan, te. Sabi nila, palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y unahin at hindi na itatanggi. Pasensya na sa lyrics ko kung mali-mali. Yes, come in. Ay, Nay. Halika po. Kutsara yung binigay nila sa'yo? Oo, kutsara yun. Pagkakain namin, Pasensya na yung kulay ko na yan kasi medyo may alat to kunti. okay lang, lagyan ko Kasi- na ng konting tubig na mainit. Wala, paano ba ito yung kutsara? Talagang kutsara. Kunin ko yung kutsara. Kunin mo? Kunin ko yung Walang kutsara eh. Mamaya, dito yung kutsara. Sige lang po. Pagkakain namin. Opo. Ito pa yung sa kitchen. Hinanap ko lang kita sa yung pangayon. Oo, yung mga news na mga kanina, kanina pa ako, umaga nang hiringi, tanghali. Hiringi ako. Alam mo naman, ayun, buki na lang, malaki to. Marami namang mga kwantian. Kunin ko to mamaya ha. Oo. Pagkatapos mo pa. Oo, iwanan ko. Hindi ko pa. Ano po, sitaw to. Di naman Nilagyan ko nila- ng repolyo. Hindi naman nila mahalata. At saka minsan nga, nag-iwan ako ng kutsara dyan. Hindi naman talaga nila hinahanap yan. Wala silang pakialam dyan. Oo, ang dami na yan. Tama na ko. Tama na. Kunti na naman kasi ako kumain. Sana all kumakain.
Oo, kung sila Ayun, kumain sa ulam. shoutout po sa inyo lahat dyan. Tapos bukas. Gusto mo ng hipon? Aling hipon? Hipon ng panito. Ay, allergy ako nun. Hindi ko rin Lamig. gusto ang... Yung ano, yung yun. shrimp. Oo. Ay, hindi ako pwede sa akin. Nakain lang ako. Ito ko mga ganito ng prito. Bukas na ako. Bukas na isdaan ko. Ay, chicken bukas ang ulam. Medyo matigas lang, medyo matigas lang konti yan ha kasi sa Bukas na isda. rice cooker ko lang kasi Chicken yung pala. chicken yung ano nila, ulam. Hindi Ako hindi ko lang alam kung chicken nila. hindi ko lang alam kung ano lutuin ko. Sa Kahapon di ako nagluto. magluto ka ba bukas na bukas? Na. Maghapon tayo. May ano na kasi ako doon. May ginrocery na ako kay Ate Naida. Yung cleaner dito. Ito pinapadala ko na lang to. Hindi man to araw-araw na binibili ko. Ano to? Sa baga, lingguhan sila namimili. Pag pinapaitak na lang pala. Oo, ina-stock nila doon. Dinadala na lang sa'yo. Alam mo yan si Lynn? Oo, sige. Yun. Kung gusto mo naman na magpabili ka ng ulam, kung gusto mo, magpabili ka sa kanila, tapos lutuin natin dito, no problem. Wala namang problem. Yan sila yung pang morning kasi day off nila sa Wednesday. Tuwing Wednesday ang day off nila. Kung gusto mo lang. Kasi ako lingguhan ako nagpapabili doon. Oo. Dati, Pabili na lang siguro ako ng tuto. Pag ano, alin? ayun, pabili na lang siguro ako ng tuto. Alam mo pa. Alin luto? Ito pa, ito yun. Oo, bakit yung vaccine? Alam mo, kung gusto mo namang Iba mo chicken meron pa ako doon, meron pa ako doon papaksiwin. Kay Lynn. Kasi, alam mo, yung bukas, sa kanila kasi, yung binibilihan ng pagkain sa kanila, iba-iba yan. Hindi yan yung sabihin mong iba-iba yan kada linggo ay kada araw. hindi. Hindi. Kasi yan kasi baga pang maramihan, pang kalahatan kung ano yung order ng, oo, yung menu nila. Oo, ganun. Hindi yun sa kanila na bukas paksiw. Kung gusto mo mag-stay ka ng paksiw dyan, kung hindi ka naman nagsasawa, pwede ka magpabili sa kanya ng ng isda, tapos paksiwin natin dito, i-stack mo dyan, hindi pang ilang araw mong ulam dyan. Pwede ka na nag-stay sa pag-init. Ito, shoutout po to my 5 million viewers in the house. Sila po sa inyo. I-stack mo lang Naman po doon. kayo. Hindi mag-comment, pangit. Charot. Pwede naman. Malamig, guys. Siguro, may 30 ka lang, may mabili ka na. Mga 30, gano'n. Ano mo na yun? Wala na. Sige lang, kasi mamaya, tumalon yun doon. Sige po, pagkatapos huwag mo ilalagay ha yung kutsara. Iba lang kasi talaga, guys, no? Pag talagang ang gamit mo StreamYard, tapos, ay, Diyos mo, lumalamig ang ilong ko, lumalamig. Ang kaibahan pala ng StreamYard tsaka Direct to YT, ang StreamYard, hindi ka makakapag-jacket talagang sa live mo. Talagang gagamit ka pa ng isang phone. Sa Direct naman, makakagamit ka. Malalagyan mo sila ng jacket, di ba? Pindutin mo lang. Pindutin mo lang, talagang may jacket na. Ayan, bakit 6 million in the house? Thank you so much. Pero bakit hindi kayo nagko-comment dyan? Ano lang to, guys? Talagang, yung kanina yes. Napunta dito. Yun yung nag-alaga dun sa sinabi ko sa'yo na Yun siya. Pauwi na yun ngayong February 6. Binibigyan ko yun ngayon, wala pang siyang papalit. Hindi ko lang alam, pero sabi niya meron na daw Binibigyan ko lang okay yun na, at least meron. Oo. Naawa ko sa kanya talagang kasi hindi ko makakain ng mga lahat naman talaga ng friend mo, magiging friend mo, talagang namimigay ka. Talagang need ko mag-mute, kasi nagsasalat, mag-mute ako. Wala namang copyright yan
Wala nga, te, pero hindi lang maganda na kung may makakakinig nito, tapos parang ano, di ba? Nag-mute kasi ako eh, pag ako nagla-live. Eh, dito din maingay. Di mag-mute din ako. Ayan, naririnig mo ba? Oh. Di ba, siyempre baka naman pag talagang may ano dito, tsaka siyempre alam na kasi ito ng amo ko, di ba? Baka sabihin nila ano, mag-mute na nga lang ako, ti, mamaya na. O wala na, te. Tapos mamaya, babalik na naman yan, te. Kunin mo na yung mute mo. Sa akin, wala na. Tapos mamaya, babalik. Dito Bakit meron pa. ganun? Hindi naririnig. Ayan, magtsahe tayo, guys. Naglaga ako ng itlog, te. Yun na lang ang hapunan ko. Promise, Itlog ang alat talaga ng yun. niluto ko ngayon. Galing farm. Yung. Itlog. Galing farm? Mm. Oo, kasi yung tatay nila dito nag-ano eh. Nagdadala talaga yan. Marami kasing manok doon sa farm. Tapos yung itlog dinadala dito. Ang Kaya alat? mayaman ka dito sa itlog. Bakit ano ba yung kinakain mo? Yung niluto kong gulay, napakaalat. Hmm? Yan bang niluto mo kanina? Hindi, iba yan? Ito Luto yun. nila? Ang bilis, te. Naka 1 hour na ako. Parang kakaupo ko pa lang dito eh. So, ano naman pag-uusapan natin, te? Gadget mo yata yung pinakatambay, no? Gadget mo ba tsaka kay Kuya? Ha? Gadget mo yata nakatambay. Dalawa sa akin eh. Hindi sa Viewers. akin. Ah. Sabi ko, Uy, mayos ka. Piktusan kita dyan, ha? ito lang sa akin. Ah. Si Kuya Kai siguro yan. Tapos may isa pa. Dalawa kasi sa akin dito. But thank you sa nakatambay dyan. Sana tumaas pa yan. Salamat. Kasi need talaga ni host ng WH, guys. At namumula na naman ang aking WH. Ganon. Ang lamig talaga dito, guys, na tinitiis ko. Kasi dito lang talaga, guys, may signal. Kasi pag sa loob wala. Grabe yung kain ko. Ang alat ng kinain ko kasi nadamihan ko ng tuyo, guys. Ikaw ba naman magluto ng walang pang-salo? Grabe ka naman. Talagang dinamihan mo yung ano, toyo. Hindi ko natansya eh. Grabe ka naman. Kuntiin mo lang, kahit ganyanin mo lang siya, oh. Ewan ko. Hindi ko kasi Ito, ano ang mas gusto mo? Mas gusto mo ba na malamig o mainit? Sala sa lamig o sala sa init? At malamig. bakit? Kasi mainit At din ako. Ay, gano'n. Ano kasi ako?
Pag mainit, nahihirapan ako huminga. Ay, mas ano ka pala sa air. Mas maigi sa akin yung lamig. Ako mas Ganun gusto yung- ko mainit. Ganon yung ano Kasi, ko, guys. na, kahit sa lugar nila dito, kahit na mainit siya, siyempre pag nasa loob ka ng bahay, hindi ka naman mainitan, gawa nga may aircon, di ba? Kasi ang nahirapan ko talaga, pag malamig talaga. Kasi kahit nasa loob ka ng bahay, malamig pa rin. Tsaka magpapaheater ka, o di ba? Wait lang ha. Okay. O, biglang nawala yung isang viewers ko, Ayan guys, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan na nakatambay. Mag-comment-comment na po kayo dyan. Gusto kong takalan ng aking ano ngayon guys. Ayan guys, sa mga nandyan pala sa ilalim, baka meron kayong idea guys about sa ano. Ay ano yun? Bakit we are team premier, support team premier. Ano to? Alam, may napindot pala ako, baliw. Pero it's okay. Ayan guys, baka gusto niyo sumali sa aming team premier. Sa mga sa mga palaging nagpe-premier dyan. Si ate pala. Hello ate. May mga damit ka na naman ba dyan ate? Si ate pala. Kaya sabi ko, wala nandun si ate Maika. Bakit ano? Nakamute kayo. Ate Maika sabi ko, bakit ganun? Bakit nakapalibot yung camera? Nandun ka? Oo, may dala siyang tinapay. Tamis. Hindi ka kakain kanin? Hindi. Sana all. Sana ulang Diet si ate. Sarap Yan yung binibili Mainit, natin sa ano, sa Ulaya, yung tamis. Wala tayong cheese, tamis lang. Ay, wala. Kain tayo. Sige te, salamat. Naku, sana dyan na lang ako magtrabaho ti ate Maika para tatlo tayo taba dyan. Napakainin niya pa ako kanina, flat lang yung tiyan ko. O ngayon, ayan na naman. Bumudot na naman yung tiyan ko. Masarap pala pag dyan, no? Marami akong dalang bag, mga LB, Coach. Marami siyang talaga. dalang bag. Dinidumunyo na naman niya ako sa bag. Ayan, nako, makakagasto na naman to si Ate Maika ng mga bags. Naku, yung bata ko, nagsasalita din mag-isa. Hayaan mo na yung baby mo dyan. Hala, hindi naman ako nagpipindot. Bakit lumalabas yung We are Team Premier. We support Team Premier. Wala akong ginagawa. Bakit Ewan ko sa'yo. nangyari dito? Saan mo binili yan? Grabe kami. Sabihin nga, pasin nga. May marami ka pa dyan? Wala. Ano sabi? Gabi mo yung sabi niya. Hindi ko pa Kanta na lang tayo dito, Ate Maika. Ate Maika. Saka ba naman sabi nilang sobrang sa ulibote sa Pilipinas lang yun? Sabi ko, saan ako kapambuti nito? Si Punggal niya. Ano kaya sa mga? Ha? Ano kaya sa mga? Well, sige. Hindi ko alam, hindi ko pa nga nakikita yung dito eh. Bakit? Ano ko? Mayroon. Baka mo? Baka mo. Wait lang. May ito? Oo. Ano bumili? Diyan, sa Bakala. Magkano? Hindi ko alam. May tutubig ka? Hindi mayroon. Ayan, bigay lang. Pero sa baso. Ay, oo nga. Wag na. Kukuha na lang ako ng ano. Nang. Tasusok ko to. Ang sarap naman ito. Sarap, di ba? Sarap lang talaga hanggang mainit.
Kain tayo, be? Sige, te, salamat, te. Ako din Okay. mamaya kakain. Maglalaga lang ako ng itlog. Nagda-diet din ako, te. Ha? Kasi baka pumayat. Te, papayat Hello? pa kaya ako, te. Hindi ka. Oo naman. Gumawa ng pag-asa. Huwag mawawala ng pag-asa. Diyos mio. Sabi ko ako, wala akong pag-asa mamaya. Tingnan mo naman, oh. Nakalamon ko lang, lamon na naman. Pero alam mo ba mga ate, bilib talaga ako sa isang friend ko. Talagang pumayat siya within 1 month. Within Anong- 1 month talaga to. Ano Alam mo ba lang, ang ginagawa niya? kung talagang seryoso ka sa Exercise? pagpapayat, kahit wala kang Ah. exercise, basta mag-ano ka, kain ka lang ng, ng egg. Anong ginawa niya? Bakit 1 month lang? Nag-e-exercise siya, te, umaga, tsaka bago matulog. Tapos, diet siya din sa pagkain. Ang ginagawa niya, te, is Water therapy. 12 noon siya kumakain. Tapos yung mga halimbawa, te, Oh. kumakain siya ng mga, halimbawa, nagtitimpla siya ng kape. Konti lang talaga, te, yung asukal. As in, konti lang nilalagay niya. Nung una, hindi niya kaya. Pero nung mga matagalan na, okay naman. Seryoso? Hmm. Ngayon lang ako nakakita. Ayun. Ayaw ko. Ang sarap kasi may ano. Kaulang niya itong binibili ko kasi yung may cheese. Hindi na naman dyan. Shoutout po to 5 million views dyan. Ayun ako nagpabili niyan. Ganito. Woo! Ang lamig talaga, guys. Super lamig. Hindi ka kaya natin mo pamili. Si ate parang hindi nagja-jacket. Hindi ka pa nilalamig, te. Hindi. Bawal Ako sa amin talaga na lang. jacket kung naka-duty. Ay, ganun? Paano Sige. hindi pag Ano nga bawal? nilalamig? Siling pang umaga Hindi pa rin pero pwede mag-jacket. mag-jacket? Bawal naman sa amin, jacket. Oo. Mm-hmm. Naku, hindi pala ako pwede dyan kung talagang dyan ako, no? Kasi hindi, lamigin kasi ako, te. Pwede naman pag matigas ang ulo mo. Pwede naman siguro, te, kahit manipis lang. Ilagay mo lang siya sa loob. Oo, pwede naman. Siguro Pwede naman. Mag-long sleeve ka sa loob, tapos yung uniform lang sa ibabaw. Oo. Yun, pwede. Parang ganito. Sabawan mo Naku, si ng Ate Maita kanina pa talaga ito kumakain, te. Ang dami na nga yung dress dito. Kahapon, nakuha niya 12, 13. Na ano? Dress. Ben, panay man kain ko, pero crispy naman ako. Oh. Siya na all sexy. Yan nga, sana all. Papapasa na all lang talaga tayo dito. Magtanong ka kay Rowena. Pinabihan ko si Rowena. Ano? Kasi si Mel, kung paano magpakasal. Dito. Kailangan lang ng amo mo, letter. Yun nga. Tapos papa-appointment lang kayo sa sa Yun nga yung sinasabi ko sa'yo, Mama. kumukuha ng ano. Yun lang, appointment lang. Tapos mamaya tanong si Milas ko ng mga requirements. Know that I don't belong in my life, Yun but ang I naman. love you without you could never be right. As long as the stars shine down from the Saan heavens. ka ba na yun? Saan ba siya? Hindi ko sila. Anong exit? Anong exit ka ba? 4. Malapit lang? Ang oras ang biyahe nila papunta dito. Hindi ha? Yan yung nagpunta dito. Te, galing kami sa bahay nyon, yung nagpunta ako dyan, hindi dito. Exit 6 kami talaga, 4 dito ngayon. Kaya medyo malayo, kasi exit 6 kami. Sarap na sarap siya dun. Ayun, mega shoutout to Glamsy with Joby, Tamsak host, thank you so much. Sis Glamsy, kamusta sis? Ano?
Napadaan ang aking sisi na napakaganda, si Glamsy. Kailan ka ba pupunta ulit dito? Happy po tayo, guys. Ay, hindi ko alam, te. Baka hindi ako makakapunta dyan. Wala kasi yung amo kong lalaki ngayon. Hmm. 6 na buwan na siya nandun sa lula eh, sa nanay ng bata. Hmm. Nasa ibang bahay ako. Ang bihira Ayan, na siya thank you, Sisi. Busy na. Back to work na. Kamusta? Okay lang, Sisi Glamsy. Wala palang jacket kasi saglit, sis. Sabi diyan kita ng jacket. Thank you so much, ha, sis, sa pagdalaw kay host. Ayan, busy ka pala sa Nandiyan work. ka kumain? Ha? Grabe yung alaga ni nanay, no? Pag ginawa ko, may kausap ka. Ayaw makipag-friend. Ayan, may jacket ka na, Sisi. Hindi ba yung salsa? Ay, super lamig talaga dito, guys. Sobrang lamig. Malamig ba dyan sa inyo, sis Glamsy? Ang ganda ng pangalan mo, sis, no? Glamsy. Glams. Glams. May narinig siyang nag-uusap ko silang sa kanya. Kapansin lang yun. Oo. Yun hindi talaga. Ano siya? Yun talaga, grabe yung matindi yung bata na yun. Dapat ano yun siya? Ay, yeah. Nakasabi mo din siya. Oo, yung ano siya. Ay, Diyos ko, ang lamig. Nung narinig lang niya na may tao, ay, Diyos. Grabe yung ano niya. Oo, tugnaw na kaayo, makasakit o guhubon. Ay, maudi ay sis. Makasakit jud mo na nagbunit jud ko diri sis ba. Hindi kami mo signain. Kumain ako ng kanin. Malay ko magdadala kang sinapay. Yan mo naman yung tiyan ko. Kumain yan, te. Kumain niya ng kanin, sarap ng kanin. Hindi ako nagtanglian. Ang huling kain, ang unang kain ko kanina nung alas 6 pa yun. Nung pagdating ni Lynn, yun, kinain ko yung sabaw kasi mainit-init pa. Sis Glamsy, nagtitinda ka ba pala? Oo, ayun. Baka gusto mo sumali sa aking GC na Team Premier. Napaka-supportive nila doon, sis Glamsy. Pero kailangan mag-support ka din. Pag silip ko nilaga. At saka Saglit, guys. mainit-init pa kasi yung sabaw. Kaya yun. Nagtaka pati ako. Mag-absent ka ako, ng 20 ng Moroccan mint. Yun nga yung hindi ko ba? Moroccan? Yung ha? Naubos ko. Yung akin, hindi na ako nakabili. Wala na kasi dyan. Iba yung green tea nila, Lipton eh. Hindi ko na kami sa ano. Ito lang sila pag-ipag sa ng tea. Saan? Yung green tea? Oh, dyan kasi 22 eh. Diyos mio, wala na palang aso. Sandali lang ah. Mag-off cam lang ako ah. Okay. Tawag Sige lang, te. Off cam ka lang dyan. Nakakaano ka ba ng ano? Nakakabili ka ba sa Shane? Sa Shane? Hindi, kasi may mga inad-cart ako na doon. Hijab. Paano? Kailangan kasi ng wala silang cash on delivery. Gumagamit sila ng card. Dapat nga kasi nakalagay doon cash on delivery, dapat card on delivery. Kain tayo guys ng egg. Masarap tong egg ko guys kasi itlog talaga to ng manok guys. Galing farm. May tag 9 din doon. Yan guys. Na. Hindi ko man alam yung mga bilihan niya. Sila nakakalam. Lalo na yung under hijab, yung ganito. Yung binili mo kasi na yon, hindi ko yun masusuot pag wala ako sa ilalim. Kasi nalalaglag yun. Tapos madulas pa yung buhok ko. Kasi walang kulay-kulay. Namimili ka na naman dyan, te?
Bilang ka kulay. Alin kulay ng buhok? Ayoko. Ang ganito lang. Anong kulay ba yan? Blend. I-try ko kaya. Maganda yung kulay ni ate, ang buhok niya, te. Maganda. I like it. Ayan na naman kayo, dinidemonyo nyo na naman ako. May pagtripan ko na naman yung buhok ko. Boring pa naman ako. Di maganda talaga. Gusto ko yung kulay ng buhok niya. Hindi ka naman kulay. O yung ano pala, yung meron ka na, may sale ba dito na ano, na blower? Ano mo ako ng blower ng buhok? Matutulog na o kaya sumigaw yan kanina eh. Guys, nako-off-cam kami ha. Kasi kumakain lang. Guys. Pag malamig yan, matigas na yan. Mitigas kasi yan pag malamig eh. Grabe, ang busog ko talaga. Nanikip yung tiyan ko. Di ba nagsahi ka na, te? Anong ka ulit? Naalatan ko nga yan dahil wala akong panandok. Putik na yan. Buhos ako ng buhos. Pag tikim ko, ang alat. Pero may prito. Hindi ko nga alam saan napunta. Putik na nangalahati na nga lang yung sandok ko. Nawala pa. Posible naman mawala din, te. Hindi ko nga alam, baka natapon ko o di kaya baka nadala nung ano. Pero sa tingin ko nadala nila yung sa kitchen katulad ng isang plato ko nung nakaraan. Nadala nila. O di dalawa na lang yung plato ko. 3 yung plato ko eh. Kasi minsan kasi habang kumakain ako dito, kinukuha yung ano ko, kinainan. Eh, di natataranta ako, binibigay ko, hindi ko na nakikita kung anong mga natatabunan dun sa ano. Kung nagkukuha ba sila biglaan ng tray. Alas 7 na. Ang bilis na eh. Ayaw mo Oo. na. Para mag Maganda tong live 2022 ko. na. Tatagalan ko tong live ko ngayon kahit 4 hours. 11 na ngayon. Magtutulog na pala? Tuesday bukas, dito ka bukas no? Yeah. Oo. Bighay. Ano ba pala yung isda ko nandun sa'yo na binili mo? Tuna. Ilan yung tunang binili Lagay mo? ko pang bangus. Ilan yung tunang binili mo? Isa. Tapos sabi mo, 2 bangus. Isang tuna. Oo. Hindi Sige. ka bangus yung kapatid. Naghahagilap si nanay ng isda. Ang gusto nga niya, makihati sa akin. Sabi ko kasi, nakabili na ako. Sabi kong ganun sa kanya. Sabi ko sa kanya, kung gusto mo naman, magbigay ka na lang ng ano sa kanila, tapos ipabili mo. Sabi kong ganun sa kanya. Tapos kung gusto mo lutuin dito, lutuin mo, tapos i-stock mo dun sa kwarto mo. Kasi naano Maswerte nga rin naman ganun sa po pagkain. kasi ano, may Naano inuutusan sa kayo. pagkain. Eh, hindi, naano kasi siya yung, hindi, what I mean is, ayaw niya ba sa pagkain dito sa hospital? Oo, syempre naman, Diyos ko po. Ilang buwan siya sa ospital noon daw yan. Yun ang kinakain nila. Isa lang daw siya dinadala. Pagka daw yung mga Pilipino, dinadala daw. Alam mo sa King Pahad, walang Thank you so much problema po doon. sa pagmulong Kasi dyan. ang pagkain ng King Pahad, Filipino food talaga doon. As in, nakakain ko. Kahit yung kanin nila doon, Filipino food. Kaya hindi ka talaga mag-ano doon. At saka yung Arabic food nila doon, hindi katulad dito na yung Arabic na kung ano na. Apat yun dyan. 4 yun, tapos pinati-hati ko, pinirito ko. Meron na. Yung dalawa ba yung 3? Hinalo ko sa ano, 3 hiwa. Hinalo ko doon sa ginisa ko. Adobong gulay na magkahalo-halong gulay na iwan ko. Basta ginawa ko na lang adobo yan. Yep. Kumuha siya dito. Binibigyan ko naman yan ng pagkain kung nagluluto ako dito. Yun nga sinabi ko sa kanila. Sabi ko doon kay Lynn, kako, na sila ang bumibili sa akin ng pagkain. Sabi ko akala ka pa nga pagkaganyan, di ba? Ilang araw mo po. Akala kasi nila, kung hindi lang ako namimigay, matagal yun. Siyempre, ayaw ko naman na, wala naman yan sa akin, pagkain lang naman yan. Tapos dito bukas, masyado. Wala akong wala akong itlog. Bumili ka kaya sa Bakalas ng tray. Ayaw ko, wala akong pera. Wala. Ano bang ginawa ko sa pera? Parang binayad ko ata. 20 lang sa butal. Tapos, binili ko ng... Kaya bumili ka ng sandalo lang, 5 yan. Wala sila dyan. 3-3.
Wait, ayan na. Wala mo naman di ako nahawak ng pera dito. Ayan guys. Asa na kayo guys? Nako, nag-mute na si Ate Maika. Nag-mute. Malamig dito guys. Kumain na si host guys. Tingnan nyo guys, nilabas ko dito yung shahi ko. Ngayon, paglabas ko, hindi. Ang bilis lumamig guys. Ang bilis. Ay, magpa-sound na nga lang ako dito. Oy, thank you so much po sa mga nag-thumbs up dyan. At sa mga viewers dyan. Thank you. Magpapasound ako guys ha. Ayun, mega love shoutout to you, Tita Wing Channel. Sino kaya to si Tita Wing Channel? Hello po sis host. Hello. Mega love shoutout to you, Tita Wing Channel. Ayan, welcome po sa aking bahay at thank you so much po sa pagdalaw sa bahay ni host. Ayun. Ay, wala pa palang jacket ito si Tita Wing. Saglit Tita Wing Channel ha, bigyan kita ng jacket. Kahapon po yata tayo nagkadikitan host. Ay, ganun saan tayo nagdikitan at Tita Wing Channel. Ayan, may jacket ka na Tita Wing Channel. Pwede ka na ulit mag-comment dyan kung meron ka ng jacket. Ayan. Ayan, bago po dito sa LS mo, ay salamat naman, Tita Wing, sa iyong pagpasok kay host. Ayan, meron ka ng jacket, pwede ka na maglapag ng iyong bahay. Ayun, ngayon ka lang nag-notify sa akin. Ay, ganun. Tingnan ko nga to ang bahay. Baba ka nga ng bahay mo, Tita Wing Channel. Ito ba yung main account mo? Saglit guys ha. Ang aking co-host guys is ewan, natulog na yata dyan. Saglit, guys. Nating nagdaan ngayong muli tayo'y nagkita, puso ko'y anong sigla at saya. Pwede pala ako mag-videoke ngayon guys kasi walang tao dito. Kaso, nasa taas ang Bluetooth ko. Ay, hiramin ko na lang headset ng aking kumpare. Co-host, Micah Angelio Vlog, paging. Bahala ka dyan, te. Mag-videoke ako dito. Bahala ka dyan, uy. Pero guys, hindi ko tatapusin yung song, guys, ha? Para no copyright po tayo, guys. Mag-off cam lang ako, guys. Nahihiya ako magpakita sa inyo. Char. Sana all. Nahihiya. Kunin ko na nga tong banners ko. Mag-request kayo dyan guys ng song, kakantahin ko para sa inyo. Charot.
Charot-charot lang guys ha. Try ko lang to guys ang kantang ito kung alam ko. Ngayon ka lang nag-notify sa akin. Thank you so much sa iyo ano ha, Tita Wing Channel sa pagdalaw kay host. Ayan, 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 ayan. Mag-videoke ako dito guys. I remember the days when you're here with me. The slaughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long, it's me and you. Now you're gone away, you leave me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me, you'll break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words you should hear. Mali. Time and time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, girl. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby. Can't you see? Saan po kayo country host? Ako Kuwait. Nasa Saudi po ako, Tita Wing Channel. I wish someday you'll be back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. Wag lang natin tapusin guys ha, para ano, hindi tayo ma-CPR. Hanap muna ako ng ibang kanta. Tita Wing Channel, pwede ka maglapag ng iyong bahay dyan. At guys, sa mga hindi pa po dikit sa aking magandang co-host, guys, dikitan nyo na po si Micah Angelio Vlog, guys. Mag-iwan lang po ng tamang bakas. At don't forget po, manood muna ng 2 minutes video bago po mag-full package. Ayan, thank you so much po. Ganda naman ng boss. Host, hindi naman po. Slight lang, charot. Video
Okay, next song po tayo, guys. Ayan, sa mga gusto mag-request dyan, guys. Request na kayo, guys, ha? Mike Angelio Vlog, andyan ka pa ba? I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you for so world made on, but don't be scared. Sablay, guys. Doing for baby, be prepared. I like your shirt, I like your fingers, love the way that you will to be your fabric jacket, just so I can always be near. I love you for so long, sometimes it's hard to bear. But after all this time, I hope you wait and see. Love you every minute, every second. Love you everywhere and any moment. Always and forever, I know I can quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how. Love you till the last of snow disappears. Love you till a rainy day becomes clear. Never knew a love like this. Now I can't let go. I'm in love with you, and now you know. I like the way you try so hard when you play ball with your friends. I like the way you hit the notes in every song you're shining. I love the little things like when you're unaware. I catch you still a glance, a smile for perfectly. Though sometimes when life brings me down, you're the cure, my love. And a bad rainy day, you take all the worries away. Love you every minute, every second. Love you everywhere and any moment. Always and forever, I know I can't wait you, 'cause baby, you're the one. I don't know how. In a world devoid of life, you bring color. In your eyes, I see the light, my future. Always and forever, I know I can't let you go. I'm in love with you, and now you know. I'm in love with you, and now you know. Ito guys, ang kakantahin ko is one of my favorite song. On this day. Naku, may ka-Angelio Vlog, andyan ka pa? Here we stand today, like we always dreamed, starting out our life together. Light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment all my life. So don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say.
On this day. Naku, nawala na ang aking co-host, guys. Not so long ago, this earth was just a field and cold and lonely space without you. Now everything's alive. Now everything's rebuilt. And the story of my life is all about you. So if you feel the cold winds blowing through your nights, I will shelter you. I'm forever here to chase your fears away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word I say on this day. Ang lamig dito, guys. Ang lamig. What if I never you and I were meant to be? Ay, naglipat, guys. Bastos na to, oh. Naglipat agad siya. Ayaw niyang patapusin sa akin, guys. Lumipat eh. Ayan, sa gustong umakyat dyan, guys. Umakyat kayo, ha?
There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer. If you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, ayun, mega long shoutout to you, Leah Mix Vlog in USA. Harang host, thank you so much, Leah Mix Vlog. Sisi, thank you so much. Naku sis, hindi kita madyakitan, Sisi. StreamYard kasi sis ang gamit ko. Thank you sa paharang mo dyan, Leah Mix Vlog in USA. With his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Te, saan ka nanggaling, te? I'm so sorry. Tuktusan kita, te. Nagbibidyo kin ako dito. Magupin ka Tapos na? na? Hindi kasi. Oo, kaya nga 'di ba sabi ko sa'yo kanina mag-stream ka ng maaga kasi alam mo may bisita ako pag ganitong oras. Ay, okay. Kasi nakain yun siya dito. So, alam mo naman, Sang a good song. Hi, Here guys! style. Kumusta Hello, na kayo lahat? host. Hello. Magkilimik ka lang. Shoutout to Leah Max Vlog in USA. Thank you so much sa pagpunta dito. Ayan, tulog. Sino yung tulog? Matutulog ka na ba, sis Leah? Ang sakit ng mata ko, biglang nangasin. This young boy, stranger to my eyes, charming my pain with his fingers, Anong finger? my life with his words. Visit ka, te. Ikaw ha? May pa-finger-finger ka nang nalalaman dyan. Big hello shout out to Hindi everyone. lang ako dito, kaya Ate nag-joke na Noemi, lang ako. Yes. may tatanong ako sa'yo. Anong tanong mo? Ayusin mo, piktusan kita dyan sa tanong na yan. Nung una nakilala mo ako, anong tingin mo sa akin? Yung tingin ko sa'yo, mabait naman. The way you speak, wow, English yun, nosebleed ako doon. Pag nagsasalita ka, te, parang stricta yung dating. Pero may point ka naman sa mga sinasabi mo. Ganon, kaya, tsaka yung point by point ka magsalita, yun ang gusto ko sa'yo. Point by point. Ganon. Thank you so much sa yung Sis Leah Miss Vlog in USA. Bigyan ko nga ng jacket to si Sis Leah. 1 point, 2 point, ganon. Oo. Ano ba ang tawag nga doon? Parang diretsahan kapag nagsasalita, te. Wala nang pa ano-ano pa. Ay, visit, pwede naman pala ako mag-jacket dito sa kanya. Matutulog ka na ba, Sis Leah Mix Vlog? Ayan, Sis Leah Mix Vlog and USA. May jacket ka na, Sisi. Buti pa yung basurahan, hinahabol. Bakit? Ayan, Tita Wing Channel. Thank you so much sa yung pabiji-biji dyan kay Ho. Salamat. Ngayong 2021, anong wish mo for your 2021? Ayun nga din, ang wish ko is mawala na yung pandemic na ngayon, 'di ba? May pandemic. So sana mawala na. Yun lang talaga ang ano ko.
Tsaka healthy ang aking family, mga Anjonakis nakin, yun, okay na sa kanya. Sapat na sa akin yun. Ganun. Anong wish mo At sa sana akin in 2021? gusto ko maging masaya ka sa iyong mapapangasawa soon. Ay, char! Eh, paano kung Yun hindi ang ako talaga. masaya? Ay, kung hindi ka masaya, hindi din ako masaya. O, di ba? Joke lang yun, siyempre. Parang Pwede ba totoo naman eh. pangasawahin mo isang tao tapos hindi ka masaya, di ba? Siyempre, you choose Oo, a right siyempre one, di masaya ba? ka. Oo. Saka, wish ko na maka-attend ako sa inyong kasal. Ay, Diyos mio, Marimar. Sana nga, maka-attend ako, te. Ako wish ko sana hindi ka makapunta sa kasal ko. At saka wish ko Ay, din na grabe siya. sana... Aray, Sipain joke kita lang. dyan, te. Talagang bababa ka. Sige na nga, Bigla magpupusa na lang ako. Kanta ka na, te. Salitan tayo. Ano bang kakantahin ko? May gusto kong kanta eh, yung paubaya. Ano yun? Parang ngayon ko lang yan narinig, ah. Meron ako. Ipaubaya mo sa akin. Ganun ba, te? Hindi eh. Kanta tayo Wait habang wala lang. pa dito mga amo ko, te. Sisimulan ko yung lyrics. Hindi ko alam yung tono nun eh. Wait lang, patugtugin ko. Patugtugin mo na. Pero siyempre, mag-headset ako kasi baka mamaya. Oo, masipir ako. Tsaka wag lang natin tapusin, te. Hello, host! Hello! Mega love shoutout to you, Leia Mix Vlog in USA. Thank you so much. Thank you so much sa pagdalaw kay Hello, host sa mega love shout out sa lahat na nandiyan dyan. O di ba ginulong mo lang Kadisi yung ko to headset? sa team premiere. Ayan. Ayan guys, ang mga willing po dyan makisali sa aming team premiere, paki-PM na lang po ako. Kinauubaya. I was Wait so lang ha, lonely i-open ko lang. without Pinapatay ko kasi you. yung internet ko dito sa isang cellphone ko kasi, alam mo na. It's like a statue. Oh no. Being with you has made me complete. Tinatry ko lang kung alam kong kanta na to. I can feel your loving touch Maganda ng ano mo, inside. boses. I can hear you whispering you want to stay close to me. Every day and every night, I never thought your love so cold feels so right. Every day Ito na, ito na, ito na, ito na. night. Okay na ba? Ito na. Let Kakantin me ka be na. the hand to hold you Bago tight. ang lahat, kailan mong ako di na nag-isa pa. Ba't di mo sinabi nung una pala? Ako Oh, bakit ang ano? kailangan, pero di ang mahal. Sakit mo, no? Ikaw yung kailangan, pero di ang mahal. Saan kulang ang aking Hindi pagmamahal? kita masabayan to. Hindi ko alam yan. Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Naririnig ko lang Ako kanta na yan. ang kasama, pero hanap mo siya. At kung Yehey! masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan kanya. Yun lang. Hindi ko tatapusin Nakatambay baka ba? basta i-archive. Oo, wag mo tapusin. Sige, isa pa. Hanap ka pa. Ano?
One Last Habang Cry. nagkakita. One Last Cry by Brian McKnight. Sige. McKnight. Alam ko ba ito kantahin? Parang hindi ko rin alam ito kanta. Mag-video okay ako, guys. Dun, dun, dun. Oh, the questions. Antay ako ng antay. Ano lang pala yun? My soul. Ayun. A broken heart. I'm leaning on the shelf. I saw you holding hands, standing close to someone else. Now I feel all this my feeling was gone. I give my best to you. Nothing for me to do. But one last cry, one last cry, before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. This bleeding line, I guess I'm down to my last cry. One Last Cry talaga, te. Uy, parang mag-a-accelerate sa mic. You were there. Guess we never called agree. What the sun shine on you. Need some love to rain on me. Still I sit all alone, wishing all my feeling was gone. I give my best to you. Nothing for me to do. Mali ako sa lyrics. But I have a last cry. One last cry. Before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. It's bleeding in your eyes. Tama na, ayaw ko na. Baka maano ka natin. See no ending. Ikaw na If kumanta. you look into my eyes, then you should know that you have nothing here to do, nothing to fear. Alala ko yan nung ano. Pagsubok, te. Pagsubok. Tagalog tayo, Tagalog. Ano yun? Pagsubok? Mm. Sige nga. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ay, hindi ko pala to kayang kantahin, te. Mabalakid Mga yung mga nung una ba na kanta, te? Kinakanta to ng nanay ko sa akin. Mula sa iyong puso, kaya mo yahan. Kala mo alam, no? Pagkabigo, anila. Ganyan pa bang ako ay tanungin? Mga pagsubok lamang yan. Naman pa bang sa'yo Ay, sige pala yun. ay bitasin? Na mahal kita at wala nang iba. Stupid love. Basta't Stupid mo't love. makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit? Kailangan, syempre.
at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib. Ayaw ko na sabihin, matagal ko nang alam yun. Mahal ko siya Ay, at alam ko wala yun. nang iba. Ay, alam ko rin yun. Masdan mo't makikita Nakita sa ko na aking yun. mata. Kitang-kita ko yun. Hindi na kailangang ako ay tanungin. Kailangan kitang tanungin. Hindi na kailangang sa'yo ay bigkasin. Kailangan mong sabihin sa akin. Tama ang ating paningin. Sa mata makikita ang ating damdamin. Patingin nga ako ng mata mo. Kung makita ko. Ito, kantahin ko. Stupid Love. Para kay ano to? Para sa mga nakikinig dyan. Oo, ng agila. Hindi ito Oh my totoo. God, na-connecting ako. Alam mo yung Stupid Love? Stupid Makinig ka. love. Hindi ko to alam kantahin. Na may love ako sa'yo, akala ko kayo mo ay tunay, pero hindi nagtagal lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas at tagal namimintas, pero sarili kong pera ang itinawaldas para kutspe. Ugali mo'y nakapasing, ubiyain mo talagang nakapasing. Girl, dili bye-bye, don't feel alive. Bakit po ako palaging dinay? All ko damdam, wala na bang recognition? Mahilig ka manguliksyon, binawal ng aking atensyon. So anyway, everyday, iba't ibang hindi ko alam. Rangka sex. Kaya pa yan, kaya pa. Spotify, kaysa harap-harapan, stupid ba? So don't be mad. So don't be sad. Lahat ng kaguluhan mo ilalahat. Stupid. Si Jen. Love, places mo love, that is Hello, mega love shout out to you, Mommy Lynn Kitchen and Adventure Vlogs. Hello, Mommy. How are you, Mommy? Gusto mo makakit, me? Nais kang makita. Makabisi ko dyan, me. Kausap lang sa phone. Between you and Kamusta me. ka naman, Lynn? Hello, Mami Kitchenette Vlog. Ayan si Mommy. Ayan, sa mga gustong umakit dyan, guys, akit lang kayo. At tayo ay maglalay. 4 hours. Kasi namumula nga yung WHO ko, kaya ayan, anuhin ko na, wala pa naman yung mga amo, di aakyat ako ng mga 10 sa taas, okay na yun. Pero kung busy ka, it's okay lang naman din. Hindi ako busy, wala na akong ginagawa. May kakantahin ako. Alam ko Sige, meron na namang meron na naman magre-react no yung may pagkinanta ko to. Sige nga. Humanap ka ng pangit at ibigin mo ng tunay. Just woke up here, take a shower. Okay, man. It's okay. Humanap ka ng Mag-shower pangit ka na, ibigin mo ng me. tunay. Pangit na talaga, hindi ko matanggap. Aray ko. Ayoko na, hindi ko maintindihan. Bulol ako. Ha? Pang-Andrew yung gusto mo ba? Oo. Ang bango naman ng pabango. Huh? Bango Ate, ng pabango. Kadali lang, magde-deposit muna ako. Diyan ka lang muna. Okay. Darating man ang isang araw, kay lilis at di na matanaw. Tigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko.
Kung ika'y magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibong sa buhay na puno na ng kirot. Tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirang, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Parang hindi ko tagal ko na itong hindi kinakanta ang God gave me you. For all the times I feel cheated, I complain. You know how I love to complain. For all the wrongs I repeated, though I was to blame, still cursed the train. I didn't have a prayer, didn't have a clue. Then out of the blue, God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why. Now I do. 'Cause God gave me you. Ayan, wag lang natin tapusin guys sa para ano. Para hindi tayo ma-CPR. Ate, Yes. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I give my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a blessing sacrifice. Lord, I offer you my love. Ano sabi mo, te? may kakantayin ako. O sige, ikaw muna dito, te, ha? Ako na naman ang mag-wiwiwi. Salitan tayo, eh. Salitan Sige, tayo member to. wiwi mo na. Bilang. Wiwi si host. Kanta ka muna dyan.
Darling, I say what it goes on. Girl, it's driving me insane. And I know I just need one more chance to prove my love to you. If you come back to me, I guarantee that I'll never let you go. Can we go back to the days of us wrong? Can you tell me how a perfect love goes wrong? Can somebody tell me how to get things back to be they used to be? Oh God, give me a reason. I'm down on bended knee. I'll never walk again until you come back to me. I'm down on bended knee. So many nights I dream of you. Holding my feel tight, and I know that I need to be alone. And I open up my eyes to face reality. Every moment without you, it seems like eternity. I'm begging you, come back to me. To the days our love was wrong. Can you tell me how a perfect love goes wrong? Can somebody tell me how to get things back to where they used to be? Oh, God, give me a reason. Oh, hindi pantay yung ano ko. Yung aking... Okay? Okay ka na, te? Once started love, Bakit hindi kaya pantay to? will be things slow down. I got it wrong when I hit the road. Then you went your way and I went your one. Oh, girl, you'd understand if your heart Malamig. was mine. If we had an exchange so far, then you'd feel a Ah, bit 31% na pala ang cellphone ko to. 31%. Diyos mio, Marimar. So, ano yan, te? Yung cellphone ko pala to na pinangla-live, 31% na lang, oh. Pero matagal tumaan. Hanggang 3 hours lang Ilang oras ikakaya ka ba? nito. Pwede ko ba itong ilipat sa kabila? Hindi, no? Hindi ko alam. Try I ko don't nga. know. I don't know. Parang hindi eh. Pwede eh. Lord, I offer my life to you. Everything I am than you. Iba na ngayon yung ano, Tino? Wag na. 3 hours ko lang to para makaakyat na din ako sa taas. Malamig na sa labas eh. Not sure if you know this. Kantahin natin te yung mga noon ba? Mga anong kanta na ano. Here I am.
feeling those memories again. Goodbye. Tinemi, Ah, tawag muna ako sandali ha. okay. I was down my dreams. We were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seems so drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smile. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, some things finally went right. No, there's two less lonely people in the world tonight. Try ko lang guys kung alam ko to. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true. I know 'cause here we are, two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Half the world is sleeping, half the world's awake, half can hear their hearts beat, half just hear them break. I am but a traveler in most every way. Ask me what you want to know. What a journey it has been.
And the end is not in sight, but the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better day. I won't let the darkness in. What a journey it has been. Mm. I have been to sorrow. I have been to bliss, where I'll be tomorrow.
Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga nag-BG dyan. Ayan, Ate Maika, enjoy your vlog. Thank you so much. Ayan, bye guys. Thank you so much. Noemi Competence Vlog sign out. Bye-bye.